Nakuhan po natin dyan po sa may San Nicolas, Ilocos Sur. Nasawi po ang isang babae mula po sa barangay San Pablo ng nasabing lugar, bayan, matapos sumanong bugbugin ng kanyang dating live-in partner na residente naman ng barangay San Pedro San Nicolas sa Ilocos Norte. Ayon kay Police Captain Sigman Benigno, hepe ng San Nicolas Police, personal na umanong pinuntahan ng sospek ang biktima sa harap ng isang kainan sa may barangay 18 San Pedro kung saan ito ay ilang ulit na binugbog. Batay sa investigasyon, sinasabing motibo ng pananakita ay ang pagtanggi ng biktima na makipagbalikan sa sospek. Naaresto naman ng mga otoridad ang sospek at naharap ito sa kasong murder. IFM News. IFM News. IFM News.